Welcome to my vlogs. So ayun, and welcome to my YouTube channel. So for today's video, home workout na yung gagawin natin. Then mag-unboxing tayo mamaya. So ngayon magja-jogging muna ako. See you. So ayan, kakatapos lang natin mag-jogging. Dito tayo sa bahay. Then, isi-set up ko lang yung ring light. Yung ring light natin. Mamay maganda tayong stand. Sa pag-unboxing natin ng mga in-order natin sa Shopee. Unboxing tayo ngayon ng mga pinamili namin sa Shopee. So, tingnan mo ako yan. So ayun na guys, dahil wala tayong dumbbell. So nag-improvise ako. So meron ako dito bottles 1.5, dalawa. And dalawa ding 2 liters na. Then meron din akong 5 liters na lagay ng mantika. Like 5 liters siya, so dalawa. Ito yung magiging dumbbell natin ngayon.
that's it for today. And thank you for watching.